Magandang buhay mga ka-agri! At naririto na naman pong muli ang inyong paboritong agriculture television show dito sa ikatlong rehiyon. Ito ang Agri-TV Central Luzon ng Department of Agriculture Regional Field Office 3. Ngayong araw ay pupuntahan natin ang isang kooperatiba mula sa Santa Maria, Bulacan na ang pangunahing pinagkakakitaan ay ang gatasang baka. At aalamin din natin ang kanilang naibibigay na kontribusyon sa sektor ng agrikultura. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang Pilipinas ay mayroon lamang 1% local production ng gatas at ang 99% nito ay inaangkat. Isang hamon ito para sa ating mga lokal na magsasaka para mapaangat at mapaunlad ang produksyon ng gatas na hindi inatrasan ng isang samahan mula sa Santa Maria, Bulacan. Ito ang Luzon Dairy Cooperative. Nung una kaming magkakasama ang Luzon Dairy Cooperative, kami ay may kanya-kanya o individual na farm. Ito ay kami ay nagdi-deliver sa isang co-op diyan sa lugar namin at kami doon nagkakilala. Kami ay nakapag-experience ng para bang ang hirap buuin yung aming pag-aalaga ng hayop dahil doon sa consistency ng pagdi-deliver o pagtanggap. So, pag malakas, gaano kadami, tanggap yan. Ang problema, pag humihina ang market ng gatas, dito ay humihina rin yung tanggap sa amin. Ilang taon na naranasan na ang pahirap sa pagbebenta nila ng gatas sa co-op na unang sinalihan. Bunsod ito ng hindi na rin pagbibigay ng prioridad sa kanilang mga magbabaka. Dito nabuo ang isang ideyang magpapabago sa kanilang samahan. At doon kami nag-umpisa na makapag-isip na magbuo ng sariling co-op na kung saan ang unang-unang intensyon ng co-op ay protektahan, siguraduhin ang produksyon ng bawat isang farm ay siguradong makukuha. Dito na naitatag ang Luzon Dairy Cooperative noong 2015 na pinagsimulan ng 7 miyembro. At ngayon, ito, medyo maganda dahil gaano karaming gatas ang aming mapuproduce. Maging ito ay season o hindi season ng gatas, ito'y tanggap. Nagbabawal namin na tanggihan ang gatas dahil kami yung talagang may boses doon sa co-op. Sa kasalukuyan, ang Luzon Dairy ay mayroong tinatayang 700 bilang ng gatasang baka na binubuo ng lahing Holstein Sahiwal at Holstein Jersey. Itinuturing nilang kayamanan ang mga alagang baka. Kaya't espesyal din ang pag-aalagang ibinibigay sa mga ito, higit na sa pagkain. Kung ano ang kinain ng baka, yun din yung ilalabas niya. Ibig sabihin, pag pinakain mo ito ng hindi maganda o panis, na umiepekto agad to sa gatas. So ang co-op, yan ang unang-unang training na ginagawa ng co-op na siguraduhin nang ipapakain sa mga hayop ng co-op, unang-una fresh. Para mas maganda ang maging production ng gatas, maging mataas ang fats. Si Luzon Dairy ay iba yung kulungan ng ginagatasang inahin at iba rin ang kulungan ng mga maliliit. Sinisigurado namin yung kulungan na yan ay yung sapat para sa mga ginagatasan. Yung laki, yung linis, dapat malapit lang yan doon sa mga pakainan para rin naman yung mga farm worker natin hindi na rin nahihirapan at hindi na di-delay. Hindi rin masyado napapagod. At malayo naman ito doon sa mga tao kasi ayaw na istorbo ng mga baka natin, lalong-lalo na ginagatasan.
Ang pagkaing ibinibigay nila sa baka ay concentrated feeds at damo sa umaga, tuyong damo naman sa tanghali at concentrated feeds ulit paghapon. Nilalagyan din nila ito ng ibang additives tulad ng soya pulp. Nilalagyan din nila ng azola ang feeds dahil ito ay mataas sa protina. Gumagawa din sila ng silage upang maging pagkain naman sa tag-araw. More on mais. After ng mais namin, pag maraming napier, pati napier, sinasilage na namin. Dahil pag tungtong ng April, May, June, yan ay sobrang init. Wala nang damo. Wala na kaming makuha. Yung damo naming makukuha, tuyo, para na ring ano yan, dayami. Kasi wala na yan. Tuyo na, hirap. Kaya ngayon, yung aming pinuproduce ng November, December, January, February na silage, yun naman yung ipinapakain namin ngayon. May binabayaran din technician ang Luzon Dairy na umiikot sa lahat ng alagang baka para mapanatili ang kalusugan ng mga ito. Accredited ang co-op ng National Dairy Authority. Ito ay upang masiguro ang maayos na kapakanan ng mga alagang hayop at dekalidad at malinis na produksyon ng gatas. May certificate din sila ng DENR na nagpapatunay ng pagsunod ng kooperatiba sa patakarang mapangalagaan ang kapaligiran. Kung mapupunta kayo sa farm ng co-op, makikita nyo medyo mataas yung meron kaming lagoon. Yung waste ng tubig at tae, doon napupunta sa lagoon. Doon sa lagoon na yon, nilagyan namin sila ng plastic yung ilalim para hindi bumaba yung tubig at maano yung water level, malo doon. Yung aming lagoon na yon ay may kanal yon papunta ron sa mga damuhan namin. Kaya kung mapupunta kayo doon sa damuhan namin, kahit April, May, kulay green na green. Dahil doon sa umiikot, yung damo, kakainin ng baka, at pagkakain ng damo, tatain ngayon yung baka. At yung baka, yung tae, pupunta sa lagoon, yung tae at tubig ng baka. Yung aming manure ay hindi kasi nakukuha lahat ng tubig yan. Yung tubig, dire-diretso sa lagoon. Yung sa lagoon, ginagawa namin fertilizer. Dire-diretso yan sa taniman namin ng damo. Yung aming manure, kung titingnan nyo dyan, yan ay iniipon namin. Tapos yung pagkaipon yan, yan ay nagiging pataba. At pag yan ay naging pataba, yan ay isa sa mga binabalik namin doon sa kinukunan namin ng dayami. Yung mga magsasaka na nagtatanim ng palay na nagbibigay sa amin ng dayami, ang kapalit nun, binibigyan namin sila ng truck ng dumi ng baka. At doon ay tuwa yung mga magsasaka. Naliles na yung gastos ng mga magsasaka. May mga farms na rin silang gumagamit ng solar energy. Ito ay upang makatipid sa kuryente sa operasyon na tumutulong na mabawasan ang greenhouse gas emission, mapababa ang air pollution, at pinapaliit ang epekto ng climate change. Bukod dito, gumagamit na rin ng iba't ibang teknolohiya upang mapadali ang pagsasaka at mapataas ang kinikita. Kami, yung AI, isang makabagong ginagamit namin dito, AI, para sa paglalandi, pagsaksak ng aming mga baka. Pangalawa, nakapasok na rin sa amin dito yung ultrasound. Kasi pag AI mo siya, maghihintay ka pa ng 3 buwan para malaman kung buntis. Meron na kami dyan na AI, 1 buwan lang, pwede na ma-detect kung ang baka mo ay buntis. Gumagamit na rin sila ng milking machine mula NDA sa paggagatas, kaya't napapabilis ang harvesting at naiiwasan ang contamination. Malaking bagay para sa co-op. Subalit tulad ng iba, hindi na iwasang subukin ang katatagan ng samahan. Taong 2020 ay niyanig ng COVID-19 ang buong mundo. Pero imbes na sumuko, naging pagpapala pa sila sa mga bayaning frontliners. Yung gatas na napoproduce namin nung pandemic,
kesa itapon namin. Ang ginagawa namin, binababa namin to sa yung mga checkpoint. Binibigay namin yung gatas doon para lang hindi na masayang. Kasi wala naman kaming pagdadalan eh. So, dito sa Santa Maria, San Jose del Monte, dyan nabibigyan namin everyday ng fresh na gatas yung mga nagbabantay. Sa ginawang kabayanihan, napukaw nila ang atensyon ni Senator Cynthia Villar at sila ay biniyayaan ng 10 million worth of grant na binubuo ng 50% para sa production at 50% para sa processing at logistics. Nung nagkaroon na ng machine kami, facilities, natutuwa naman kami kasi sa sobrang meron ng gano'n, kailangan mabilis na. Yung mga tao namin sa paligid, kapitbahay namin, nabibigyan pa namin sila ng sideline. Dahil kinukuha namin sila para mag-battle, para mag-labeling, yung mga ganun. Kaya malaking bagay yung pagiging mabilis. At pangalawa, nakakatulong kami sa community. Every morning, may oras si planta na kailangan ay hindi lalagpas ng alas 8 ng umaga ang pagdi-deliver ng gatas. Mas malamig ang panahon, mas okay. Yan ay dadalhin doon sa aming planta. At doon ay may checker tayo, titimbangin. Pagkatapos timbangin, i-check yung gatas para sa quality ng produced milk. At doon ay titingnan kung mataas ang acid, lahat yung patch ni-check. After ma-check yan, na maging good, ilalagay yan sa isang storage facilities na kung saan doon lahat nilalagay yung gatas para bago i-process. Imbak muna. Pagkatapos ma-imbak yan, ay dadalhin yan doon kung ano man yung produktong aming gagawin, doon yan dadalhin sa bawat room. Kung ito yogurt room, sa yogurt, meron doon facilities, doon po yan nilalagay. At bago na naman doon ilagay, i-check uli yung gatas. Kung ito ay fresh pa rin, yan ay pwede pa rin gawing produkto. Sa pagsisikap ng Luzon Dairy ay bumuhos ang biyaya para sa kanila. Kada araw ay umaani sila ng mahigit 3,000 litro ng gatas na kung susumahin ay umaabot ng mahigit 730,000 liters nitong 2024 ang kanilang milk production. Ang kanilang mga aning gatas ay naibebenta sa Department of Education na ginagamit sa feeding programs. Nakakapagdala din sila ng gatas sa Starbucks sa pamamagitan ng Milkjoy Company mula sa Batangas at Carlen's Milk sa Clark, Pampanga. Nagsusupply po kami sa DepEd 35,000 liters a week. 2023 up to now. Tuwing milk feeding season. Carlen's Milk nasusupply namin more or less 3,000 liters raw milk per week. Sa Milkjoy Company sa Batangas, more or less nasa 3,500 per week. Maliban sa pure milk, may ibang products na ring nagagawa ang co-op tulad ng yogurt, kesong puti, pastillas at espasol. Bumibida din ang Luzon Dairy sa pinakamataas na produksyon ng gatas na nabigyan pa ng NDA ng recognition. Bukod pa dito, naparangalan na rin ang isa nilang miyembro bilang national winner sa kategoryang Outstanding Large Animal Racer noong 2013 hanggang 2014. At ang pinagmamalaki din ng Luzon Dairy ay ang naitutulong nito sa kanyang komunidad. Una, si Luzon Dairy Co-op ay ang kinukuha naming mga tao. Pag meron kaming mga milk feeding, ay yung local na tao namin sa lugar. Yan yung mga nanay na walang trabaho, na wala namang ginagawa sa bahay. Yun ang kinukuha namin part-time. Pangalawa, ang tulong namin sa community, lalo na sa bayan ng Santa Maria, ay mimili kami ng 1 o 2 daycare na ito ay binibigyan namin ng produkto. Katulad ng fresh milk, dahil alam natin bata nandyan. Nagbibigay si Co-op. Nagsasagawa din sila ng libreng mga pagsasanay para matulungan ang mga kababayang nais makapagtrabaho bilang mga farm workers sa ibang bansa tulad ng New Zealand, Japan, Canada at Australia.
Sa kasalukuyan ay patuloy ang pagsisikap ng Luzon Dairy na makibahagi sa pag-unlad ng ekonomiya ng bansa, mapataas ang lokal na produksyon ng gatas, at mas maraming matulungang kababayan. So, ang Luzon Dairy Cooperative ay umaani ng gatas tungo sa maunlad at masaganang bukas.